Gusto ko mahilis. Ano, electric pala kasi.
Ah, hindi ka sinasama. Ano nga sama? Nakamuli na.
Higa.
Bumbok bigay dyan. O, ano na laki niyan to? Dalawang slice ko yung malaki. Ay, bigyan ko ni Mama Lia. Ang kaya ganyan dahil. Ano to? Ang kaya ganyan. Wala ko sa mga basta Ha? Ubusan na. Bang ka pa na. Di ba ako mag- Wala rin tubig. Look, nagawa mo ito.
Lalo na lang sige ako mag... Ito kung sisisi. Umalis ko. Umalis ko lang po dito. Ang daming tubig pa. Gusto kami ng milo. Ay, nakaglabing sultuan. Ikadua ko naman ito, sulutan. Itanong ko kay Omong. Kaya nilo dito. Tapos dito kami po. Saya rin. Sa atin naman lang. Yung sa basa. Saya. Ba't nila ito sa akin? Ayun. Ito may isa po dito. Balik na lang yan. Ito yung hindi ko parisitin dito. Basta ang tubig. Ba't? Butan nyo na nga nila. Yung bukyan ko lang hand tips na. Hindi na yan yung ay, Ito lumati naman yun. ang bababag na siya. Oo. Kadua ko naman yun. Break na to mo. Anong 10? Ano wali? Ay, gosh. Ano na? Gusto ng lakad lang. Kumaka-out ko yan. Hindi na ako nakikisundo ko sa susi. Hindi na lang ako nakikisundo ko. Hindi na ako makaubagan sila kung paano hindi nakikisundo.
Sunod. Wala na mainom. Stop. Wala pa na naman. Wala, Paano mo nabuhi ko niya? Ha? Paano mo nabuhi ko niya? Paano timbang natin? Hindi ako marimbas natin. Hindi ako marimbas. Sa kanila,
Balik agad. Hindi na pa akong luro. Kaya ito pa pala ito, ano, wala na yung bag niya. Bukan belum banyak.
Dadaan dyan. Ang dami ko. Hindi naman yung maalat ko na sa tiyan mo. Ano papa? Ano yun sa tiyan? Tapos yung isa. Ano ba? Nalalakas na ito sa tabi din. Siplat kayo mo, siplat sa akin mo. Siplat
Hindi rin natapapansin. Pansin mo na ang saka. Yung tubig lang talaga naman yun. Pag tubig. Yan. Nagsisimpo na po. Wait lang po. Okay. Tubig. Akin. Isang tubig. Ayuwag ko kay kanugot. Balag tubig. Ako iniinom.
Oras na kami. Diba? May mga tagal na kapagpuli. Nagpapagod na sarap. Minsan, nila. Kira, labas kami ng sukat. Masacho, 37, 92, ano, 8, ano, 5 na? 4, 19, 41, 90. Dua na lang tayo sa gabi. Ay, usala. Ha? Usala. Amin ko piha dito ang number ha. Sugarhan din. Cardinal. Banin 649. Diyan. Diyan. Nagbenta ka ng ano. Ihatag dito mo. Nagapit yung Diyos yung sukli. Ito na. Ito na galing ihatag. Ihatag ko na lang. Natakay ang mga pagkanta na. Ihatag ko na lang dito. Doko rin. Ihatag rin yung mga ito. Tapos ay sa ito nga dis. Okay.
tapos na pala ito isa. Mulai patasan. Hindi na mag-internet. Mamaya na. Huwag lang kayo maingay dyan ha. Dito pa. Ay, pupunta-punta sa kailangan nito. Ano? Dito pa. Dito pa nalilito yun. Waray. Apo harapon waray brag. Tiga to harapon waray brag. Waray itu. Iba itu. Harapon waray brag. Itu? Hah? Waray brag.
kaya ka. Ama. Aman. Sorry. Ito. Lemon. Alaga ng kawal si Kelby. Ang dami ang pansit. Uho ato. Sa mukhang taan ni Kelby na marag na. Mura ya. Ang bot. Duli kitang pagsurya. Pwede siya na upagang pagsito eh. Ano, niluwa mo ang mo? Ha? Niluwa mo ang mo? Ha? Niluwa mo ba mo? Oo, ako pa naman eh. Kasi sinahan kami intay. Sinahagyan ano? Sige ba? Lumubak sa kami. Mas mahirap. Ako ngata ako at smart. Ngata na. Siya na naman sila. Ang ganda.
ba? Hello guys! May 50 pesos na ako. Magkano na mo? Tuod na kamo na lang. Sino na ba ito? Ako na ako. Ako na? Ako na. Ano? Sige. Tapi, ano
Kung mahuli ko daw, ano may bibig? Ano man? Bakit? Tulog ko. Ang nakaka. Nakaka din dito. May pasok ko dun. Ano ko dito? Sibog. Sakit ako ito. Ada. Kuha niya yung gusto. Diba, masakit? Hindi ko labi ko din yung ano sa yung try mo, try ko lang. Hindi ko igal mo. Hindi sa labi ko. Bari siya na. Sabi ko sa'yo ka. Pero tumakulit daw ka. Sunday. Kaya ba sila? Mag-invento siya. Iya, tak aku. Ada yang kebanyakan naik. Kamu dikita aku sila cuma penting. One thing na meron ko dito sa mga buko. 110. Posible ito ba sa ka? Cross? Wala sa lang, nakakasaktan siya. May dito ko kahit 14, 214 ang pera ko, guys.
Delikado man to din mabot. Kung may amo. Guys, ang bigat sa guys. Guys, bigat. Talang ka na dida bot. Kumain ka na. Bot, talang ka na dida bot. Ito, may violet siya na. Tapos, demora. Sa Yay. Wow. Mukhang kasal. Diyan ako titira. Wow! Look at chicken! Horse! Ang tawag ko yung mga horse na yan. Horse, horse, horse. Horse, horse, horse. May village, may village. May village! Ay, nako, anak. Wow, okay, ito. Magdadaw ka lang nila. Balik na pa naman. May takot yung harating. Ito. Salamat mo yung motor. May ano dito, delikado ng delikado. Delikadong lugar yan, guys. Wow. Tireren. Adun na simbahan. Kita mo? Kupig ba? Lukso ka doon dito. Nakakita ka. Ito, may mga balon. Papatakong kita. Papatakong kita na sniper ko. Mga buho. May tao. Tulok. Tapos TV. Tapos may bus na lakad. May bus. Ito lang basura ang dara. Kita mo. Ito ko, bus. Ikaw yan. yan, agtipas diyan. Iglo. Gas mo. Diba ko, waray na. Bus nga blue mo pa eh. Tama ako. Na sila. Ito na sila. Ito na sila. Ito ang ganyan. Sana ka. Ay, pagwalis! Ganyan.